Hi guys.
Grado ilog. Ah. Mm. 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 Hingi kasi sa labas may nagtatrabaho kaya dito lang ako sa kwarto guys kasi hindi ako pwedeng lumabas dahil may sipon ako at medyo ubo. Kaya at tapos may nagtatrabaho pa dyan yung pader, kinukuskus nila yung pintura kaya lalong lumalala yung sipon ko at yung amoy ng pintura hindi maganda. Kaya pag kinakailangan lumabas saka lang lumalabas. Hapli ng mata ko sa candy oy.
Update ko lang yung aking YT channel guys. Update ko lang. Kaya konting ano lang to. Nantok ako.
Ang ingay sa labas. Ang ingay sa labas kasi may mga nagtatrabaho. Tagal. Nabi mata ko. Bye guys. Thank you very much. Isa na kayo sa boses ko. Inuubo kasi